Yo, what's up mga kadulskis? Will! Yak! Yaki! So, ngayon hapon na. Tayo ay pupunta ng bayan at ginagawa mo? pagupit. Sabi ni Commander. Nagagalit na si Commander kasi libadbaran na siya sa ating oak. So, pagupit na tayo mga kadulskis. Let's go! Yun no, what's up mga kadulskis? Dito tayo sa Lingayen ngayon. Sama natin si manager na masungit. So, punta tayo sa pagupitan mga kadulskis. So, babalik na lang mga kadulskis dahil bibili muna kami ng MP lights. Hindi pa sinin. Ito na mga kadulskis, MP lights, double light. Meron na double light pala ngayon. Wow! Masarap to mga kadulskis. Mas matabang nga lang. Ang dami na sarado mga kadulskis. So new normal na talaga dito sa Lingayen. Talagang apektado lahat. Dati ganito, hindi pa sarado. Sawa. Ayun, nung dahil sarado. Bibili tayo ng fishball. Yahoo! Yeah. Babalik daw sila eh. Kasabiyo? One eternity later. So mga kadulskis, tapos na ang ating gupit. Thank you kay Kuya Kuya Romel Soriano. Kung gusto nyo magpagupit mga kadulski, dito lang kay Kuya Romel. Hanapin niya siya. Ayos mga kadulski. Yahoo! Ayos. Tara, let's go. Ayun oh. So mga kadulskis, tapos na ang ating haircut. Nakabili na rin tayo ng pulutan at inumin. So, uwi na tayo. So si manager pupunta daw bibili daw ng gatas. Ako dito na lang. So mga kadulskis, okay ba yung haircut natin? I don't know what this is, but it's kind of hot. Oh no! Ayos. Wow! Mamaya magiinuman tayo mga kadulskis.
Tara, let's go. Dito, mga kadulskis, dito sa Lingayen, bawal na ang jaywalking, kaya kailangan dito ka tumawid. Ayan o, dito ka tatawid sa pedestrian way para hindi ka uhuliin. Ayos no mga kadulski. Lahat nakamas, bawal lang hindi nakamas. Ang ganda ng halaman no. Ay, may talong sila. Pwede ka mag-picking. Ipaalam mo lang. Oh, Garden yun. meron palang talong. Sige pa, tamang lahat. Nasa dalan. Kapo, di ba arap? Arap. Araw di mana ini? Kanala. Bawal lang TJ walking. Dito tayo, sumunod tayo. Oh no! So dito tayo mga kadulskis dahil bawal ang jaywalking. Kailangan natin sumunod. Si manager talaga eh. Messi! Well. Nya. Iwan, talon. Ganda na dito. Ay, sili. Asawan, hindi may sili. Mga kadulskis, uwi na tayo. Let's go! So pauwi na tayo mga kadulski, kaso si manager gusto raw bumili ng yan o, siomay. Wow, siomay. Tara mga kadulski. Wala na? Sarado na pala. Swerte. So mga kadulski, wala na pala, di bale, bukas na lang. Next time na lang. Sorry. Doon ako nalungkot. Ga? Sarado lang namin Manaya. So pagka alas 5 na talaga mga kadulski, halos sarado na lahat. Parmasya na lang ang bukas. So wala tayong magagawa kundi umuwi. Tara, umuwi na tayo. So mga kadulskis, nandito tayo sa Angel's Burger. Wala tayong kawala mga kadulskis. Bili tayo ng Angel's Burger. Yan eh. Yan o, social distancing. Pasok tayo mga kadulskis. Oh, 24 hours pala to. Yeah. Ha? Hindi. Mambibidyo alam ba? Hindi. Man vlog laba. Man shoutout kayo sir.
Ay, COVID ay. COVID, oh. Kasulaya. So, medyo everybody, mamplit tayo sa ano na yan. Oo nga eh. Kaya na nagkalay na. Oo, that is good. Pero mga kaduski, oh. Si Kuya, talagang nagpe-pray. Dapat talaga mag-pray tayo kasi hindi na biro talaga COVID. Apektado. So yung mga kaduskis, sila ma'am, yung may-ari pala. Si Kuya Bob pala yung kausap natin. So basta laban lang mga kaduskis. God is good. Let's go, mamaya na. So ito, mga kaduski, binili ni manager. Big time si manager. Big time na naman si manager.